material provision is ang ina-increase Igsoon. So that's why when we allow the Lord Igsoon to hold our life, to change us Igsoon, there is an opportunity to find provision. So there are 4 opportunities. First is opportunity to meet God. Ikaduha, to be restored. Ikatulo, Igsoon, to change. Ikaupat, Igsoon, is to find provision. And that is our lesson last week. Now today, Igsoon, I will be talking about the best deal of your life. Now before naman to sa atong lesson, I want to show something Igsoon. I want to show something Igsoon. No, it's related to what we are discussing today. Have you ever wanted something so badly you give up everything else to get it? That's exactly what Jesus describes in one of his most powerful parables about the kingdom of heaven. In Matthew 13:45-46, Jesus tells the story of a merchant searching for fine pearls. This wasn't just any trader. He was an expert who knew quality when he saw it. Day after day, he traveled from market to market, examining countless pearls. Then one day, he discovers it. A pearl so magnificent, so flawless, that it takes his breath away. This isn't just valuable, it's priceless. Without hesitation, he sells everything he owns. His house, his business, his other pearls, everything goes. Why would someone make such a drastic decision? Because he recognized ultimate value when he saw it. The kingdom of heaven, Jesus explains, is like that pearl. It's worth more than anything else we could possess. This parable challenges us today. What are we willing to sacrifice for what truly matters? The merchant didn't lose everything. He gained everything. He traded temporary possessions for eternal treasure. Jesus isn't asking us to live in poverty, but to recognize priority. When we discover God's kingdom, everything else pales in comparison. The merchant story teaches us that true wisdom lies in recognizing supreme value and having the courage to go all in for it. What would you give up for God's kingdom? Comment below. Go. Okay, the best deal of your life, no? Atong kita Igsoon nga ang usa ka merchant, no, he find the pearl Igsoon that he's been looking for, no, for such a long time. No, ino dito sa Matthew chapter 13 verse 45 to 46, no, related isa sa atong ano siya dito. Again, the kingdom of God, no, ang paghari sa Dios sama daw sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga perlas. So diyan nakakaplan siya sa perlas na may talagsaong kanindot, nilakaw siya o gibaligyan niya ang kanang niyang katigayunan o niya gibalit niya ang perlas. Amen. No, naabay ka na ba itong bar, naabay itong nakita mga best deals, di ba? Kung sa pangita at tindahan na kanang itong sa kamay na dipinin siya, kanang tinuta nga, uy, mas mahal man siya o kanang kuwan. Kanang buwan, pagkakitaw, mas mahal man yung ipaligyan. Ito speakers sa kay mas barato sila piso. Suko na yung mga ipalitan. Dito na nakapalit. Di ba? Nangita ka, libot ka sugat, ngita ka o ka ng barato na gasolina. No, dito kay barato raw. Dino sila o 5 pisos. Kung libot-libot, ikso, gasto ka, kila ka litros gasolina. No? Para lang nakita ka best deal, no? We all wanted that Igsoon, no? We all want a transaction like that Igsoon to happen. But did you know, Igsoon, there is something no happening in the cross that was very, pa dito, lopsided na deal. No, lopsided kay ano?
Jesus lose His life and so on for us. And we gain everything. And we lose our our sin, our kanang ang atong pagkadautan nawala. So naay ka na bitong bargain nga kana bitong palugi muna gihatag ni Lord dito sa cross and so on. No? That is the bargain that you will never find anywhere else in so. Di ka kakita ginato ng bargain. Imagine ikson imong daot na kinabuhi ang imuhang pagkatao ikson na kung isalida lang nato siguro ang atong kaugalingon nga life story siguro ang mga bata dili pwede mo tanaw. No, dili pwede it's PG, no? Full of violence, no? Ay mga god. Ay mga dili pwede makita sa bata. Sinana ang atong kinabuhi ikson pagkadaot, pagkamati. No, dili kita gusto siguro kung isalida nato pinabrita gusto mo tanaw nato mga ginikanan, no, tanaw nato asawa, tanaw nato tiga, ano man mga amigo, ano man pati kayo tong kinabuhi. Pero dito sa cross igsoon gidawat ni Ginoong Hesus ang iyong sala kung pagkahuman iyang ibaylo igsoon sa iyang pagkamaayo. What a lopsided deal is that igsoon. And God sees us igsoon as such a fine pearls. Bisan sa atong pagka-masukihon, sa atong pagka-imperfection, so nakita sa Ginoo na we are worth fighting for. There was one story, so na met ni story, na usa ka bata, hindi mo siya, karami ito, kabantay mo anang mga bangka ito, gisulod sa botelya, kaya mas dako pang bangka, ang barko sa botelya, sa bapas botelya, and you wonder, yun sa pagbuhang niya, yun sa pagpasok niya siya. Kaya na siya kay imo din, i-simple ang bangka, ang barko, sa sulod, no, silping imuhang buwan, imong iana ba, igluni mo tanan, then ayahan yun siya mapuma din sigalo. And, ibuhat to sa bata, ibuhat sa ginato, pagkanindot kayo sa ibuhat, then one time, igsoon, yan, ibutang dito sa kuwan, kaya ibutangan ng tubig, no? Para mo magkulutaw siya. But then, away igsoon, ay ibalot nami, banlas igsoon, ibanlas sa mga kuwan, dahil nilutaw na yun, ato sa layo, dili na niya mapas. He was so sad, so grabe kayo niyang kagol. Then, months after that, so nagkasuali, naglagaw-lagaw siya sa mga baligyan ng antik. Nakita niya, siya nakita. Ang katong iyang barko, nag-ibuhat, so display. On sale, grabe, mahal kayo. Ana siya, grabe, mahal lang kayo eh. What did he do? So he saved for it, so sakripisyo siya, no? Grabe kayo, ang iyang sakripisyo, asya ni Isbila siya ikso, asya may resist, hindi siya mo resist, para lang makatigong, mag-hike siya talon, para lang makatigong siya, para mapalit niya katong iyang ibuhat na di-display, so. And after when he had enough money to buy so, ipalit, iyang gigako sumayo, ingon siya nga, I have you for the second time. Ingon siya, ako'y tag-iyan mo, karon ako pag-tag-iyan mo, karon, ikaw gipalit ka. Grabe kayo ang yung sakripisyo para lang sa butang ibinag. Kabalo kayo, so that is a reflection of how the Lord loves us. Because ibuhat man niya perfectly, magpangbulang sa Ginoo, you are fearfully and wonderfully made. Then after that, so when we lost our life to sin, tungo sa sala, nawala ikson, and we are up for sale ikson, iyan ang gipalit ikson, kung sa'yo ang gipalit, ang iyang dugo mismo ikson. Para kita, magabaton ikson, kung ginabuhi, yes, Ginoo. Grabe, no? Ingon siya ko ito, pagkalipay kayo niya, siyang nakuha, ingon siya, I had you for the second time. I will never let you go. Ingon ito, cross is the greatest work of God ikson. If we look for a moment before Jesus came, cross is a symbol of shame. Ang cross is so, whenever somebody na imong kaila, pamilya iso, ilansang sa cross, ang tibok clan iso, ilan mo ila sa tawag, ilansang sa cross. Dili na hisgutan iyang pangalan. Ano man, makauulaw kayo. Pero si Jesus iso, iyang igagkus ang cross iso para sa imo sa kuha. No?
siguro at una-una, no, it's a moment of defeat because, no, kanang, nagpatay sa Santos, ingon pa rito, he is just, kanang wala siya kanang gahong, so, but then, it actually, so is the ultimate victory. Kadaugan kaya ito sa matagusan ng ituo, so, it's the greatest exchange in history. Ito pinaka, ingon pa rito, lopsided, God see. I remember, ito bitong, panahon sa pandemic, tinatay mga barter, no? Ang imong bulak, Ikson, ako mo, kailuan mo, duha ka bulak, no? Ganito, imong bulak mo, rare kayo. No, bailo-bailo ta, kunuhay, pagkahuman, makayanon na ito. Bakit mo na yung kaya? Ako nadawat, bili mo na yung mga ito, akong i-expect ng buwan. No? I remember one time, Ikson, nahiling ko niya ito, katabi taon, I was particularly katong isa na kailang pero niya. Katulit ang kalimot ko sa nalan pero Rodmia so to. Ang katong mura bitaw green white ang niyang din bukakay niya siya. Nung naay ka ng among buwan, amuhang kaila dito sa Iligan na nagpalitiya sa Linato, no? Grabe kayo, ikunis-kunis doon ang isa kabulang, so ay mong isip-mil yung kada isa para lang makanagan siya. Then, ang order niya Ikson, nagulat-ulat na, no? Months before, order sa iya para lang atong bulang ka Ikson. And when only somebody got something Ikson, ingon na yun sila, ay, nani rin siya. Gansi man miyani. Gansi. Even mura sa ilang gansi, so but is primo lang tawon, it is kanang lopsided. That's what happened with the cross. Jesus did not gain anything except that He gains us. Wala siya, no? Sa kuhan lang, sa paglantaw lang sa tao, grabe yun siya kung Lord, ikuha niya ang atong sala, ikuha niya ang atong pagkagautan, ikuha niya ang tanang taon na ito, iso ang tulo. Ikuha niya, kung yan ilisan iso sa iyong kamaayo. So what really happened on the cross is so, number one, Jesus took my place on the cross. I tell you, ang impyerno ay sabihin na siya para lang sa mga tao na otan. Para na siya, para na siya sa demonyo o sa iyang mga alipuris. Pero kabalo ba kay Ikson tungkol sa sala sa tao, automatic, ang atong automatic nga, ano dito, kabalo ka ng world na default. Default na to Ikson, ang default na kinabuhi sa tao, wala na kailas sa Ginoo, wala na ka sinati siyang hukma, muna yung default na madulungan sa tao Ikson. Impyerno. Kabalo ka, impyerno Ikson, puno siya sa mga tao na butan. Butan na wala kailas sa Ginoo. Because the only reason Ikson na ang tao kanang makalingkawas sa impyerno is that when he received Jesus Christ as his Lord and Savior. Walay tao, yung pang-pranay verse in Proverbs, walay tao makalukat siya sa kalingon. Walay tao, Ikson, walay tao na kanakita, adunay kahong, katakos. Namulukat siya sa kalingon. Only Jesus, Ikson, can save us from that damnation. No? Ingon pa dito, he took my place on the cross. Ang dapat kailan sa kita man, Ikson. Ang dapat kailan sa dito sa cross kita man. No? We understand so that the deal is so good. We understand the position we are. According to the Bible, we are in a situation where we get ourselves out. So there is no reason, there is no possibility. So ang tao kaluwas yung kalingon. Ang ibang tao, ingon siguro nga, dahil man dalan pa sa langit, di ba? Wala dalan pa sa langit, it's isa. Ingon na John 14:6, so ingon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. It means so, dili na itong pagkamayong tao, dili na itong pagkamagitago, dili na itong pagkausatagin sa taigson, dili na makaluwas sa tao. Pastor, dautan na yung magbinutan, dili din na lang ko magbinutan. Ang pagbinutan is a result of your salvation, resulta sa imong pagkahimong anak sa Ginoo. Diba? Because, dito, kung yung mga tao, in the first place, kung kanapit ang mga butan ng tao, example ay ang papa na yung mga tao ay sinulan, yung pagbuman, butan kayo itong mga tawhana. No? Ga-serve to sa iya itong sinulan.
Pero dili yun may tabo nga pareha din yung pagbati sa iyang mga sinuhulan o sa iyang anak. Amen. Because kung mahimo ka nga, imong gidawat sa Ginoong Hesus sa iyong kinabuhi, o kinabuhi, so nagimo siyang Ginoo sa iyong kinabuhi, mahimo kang anak sa Ginoo. Dahil ang imong pagbuhat kung maayo mo kang dili na resulta tungod kay sinuhulan ka, tungod kay anak ka sa Ginoo. Buti pa sa itong ikson sa diyan ng mamuhat at maayo mo kang dili na tungod kay gusto kang maluwas, tungod na resulta na sa kaluwasan. Amen. So, the consequences ikson, ingon pa ang Romans 3:23 ikson, gusto na pala ng Romans 3:23. No? For everyone has sinned, nakapsan ang tanan o ngayon sa himaya sa Diyos. Remember ikson, ang word igamit ang tanan, pastor, pare ikson, obispo, reverendo, tanan nakasama ikson o nahimayo sa himaya sa Diyos. Muna yung ingon ko nga, before sa tao ikson, wala na kaila sa Ginoo, before na padungan, linaw ang kalayo. Amen. Kung nakabitaw kay, kanabitaw na sinati ng mga mas Ginoo, di magpanikad yung kanadili ka kasya ikson na may magpanikad ka, nagili may bawaan sa imo, kanabitaw magpanikad ka, gusto ka makaibalo, may musilingan, may gusto niya higala sa kasya sa Ginoo. Amen. Ingon ang Marcos 10:45 ikson, ingon sa Ginoong Hesus, kay bisan gani ang anak sa tao wala man manhi aron pag-alagad kung bilis pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Amen. Amen. So, ang nangyari din si Lord ikson is to ransom ikson. Mahimo siyang ransom. Mahimo siyang substitution ikson. Because dili yung pagkakagawas ikson sa sala. Amen. Ingon ang Isaiah chapter 53 verse 5. Kaning Isaiah ikson, this is very amazing. Kamalo ka, Isaiah is word 500 years before Christ. 500 years before na tao sa Kristo. Sa Isaiah, nagsulat na daan kamay ng Kristo. O ang iyong depiction ng Christ very accurate. Ingon rin ikson 53 verse 5. Ang basang sa English is mga dito siya. But He was pierced for our rebellion, crushed for our sins. He was beaten so He could be whole. He was whipped so He could be healed. Ginaning samaran siya tungkol sa atong mga sala. Napako siya tungkol sa atong pagkadautan. Giatos niya ang kastigo na mao'y nakaluwas na nato o pinagi sa iyang mga labod na maayaw kita. Now, before na tao sa Isaiah, before na tao sa Christ, wala pa yung punishment na ratos. Jadi, dili pa sila under sa Roman rule na time. Wala pa na-imagine sa kalibutan na naay punishment na gitawag ng cross, paglansan sa cross, paglatigo, paglatos, katong cuts of 90, katong malaksik sa likod. Wala pa, pero isulat na niya Isaiah, inana ka katingalahan ikson ang kagulmas sa Ginoo. So, yung pa rito, by our wounds, by His wounds we are healed. Pinagis niyang labot kita na maayo. So, when we look at crucifixion ikson, no, kanang dili na to, ang iman ito nga, si Jesus, gikuan siya, gibutang siya tunga sa mga makasasala. No, na kinana to ikson nga naay ka ng sinner, kapag niya. Dali, hinganlan na to sa mga buwan nga. Si Buwan na to, si Istas, si Dimas. Pero actually, wala. Si Barabas, naka-ikias mo to. But actually, ikson, wala to nga. Wala maka sinati si Barabas na to, naka-ikias, gikuan siya. So, ngayon dito, there is He is pierced ikson. The only way to save us and redeem us through His Son Jesus. So, muna ikson na He took my place on the cross. That's number one. Number two ikson is that if Jesus paid the price for our freedom on the cross, yan, ibayran ang price ikson for my freedom on the cross. Ingon ang John chapter 8 verse 34 ikson. Jesus said, ingon si Ginoong Jesus,
I tell you the truth, everyone who sins is a slave of sin. Jesus lingon, sudyan ko ka mo, ulipon sa sala, ang makasasala. Kasi ulipon yung so. Ano ka ulipon, bitaw na bitaw ka? Dili, basta mukhaon ka, may tawag bitaw ka, alik dali, kinatay, parang dili ka kakaon. Wala kay pagulutan ngayon mo, wala kay self-will, mo na ulipon, ikson. Kung imo dito, ang tanan ko mga nakasala, ikson is a slave to sin. Ang sala, kung mamuhin sa mo, wakay mahimo. Ina na ang slavery sa sin. So yun dito, he took our place that was lost ikson. It is because, kanabitang, yan iabrihan ikson ang prison door. Sa diya na makasasala ta, iabrihan niya ang kanang puntahan ikson para kitang kagawas. Ano na tayo kagawasan ikson? Ano tayo kagawasan ng simpas ano? Dati ginapos na. Ikaw ba, tantangan ikson, dahil kala niyo ang tanang na-change mo, and then you were able to go with the will of the Lord ikson. Ang ibang tao, hindi mo nauna. Mas nagapos na mo, sabi nga ni, ang ibang tao, magapos na mo, kung mo ng simana, kung mo ng pagtuwa, magapos na mo, hindi na mo ka disco, hindi na mo ka bisyo, hindi na mo ka inana, hindi na mo ka inato. At tuligson, what they were thinking is that, no, freedom is freedom to sin. But at tuligson, ang sin is an oppression. Sin is a slaving agent. No, so diyan makasala ka. Doon na rin kay kanang permitiyon na din ka o kanang kuan susod, permitiyon na din ka o entice. Wala na kay kagawasan ng nagtuloy. No? Abi na mong kagawasan ng ison, dili di ay ison. Ang tinudo na yung kagawasan ng alag ng Kristo Jesus. No? Ingon dito si Lord Ikson, ang imong kagawasan, wala ipalit Ikson sa kwarta, wala ipalit o bulawan Ikson, wala ipalit o bulsa, ang ipalit Ikson o ngayang tinubuhay, iyang mismong dugo Ikson. Iba ng 1 Peter chapter 1 verse 8 to 19, maingon siya dito. For you know that God paid the ransom to save you from empty life you inherited from your ancestors. And it was not paid with mere gold or silver which lose their value. So, ibig siya dito, it was precious blood of Christ, the sinless, spotless Lamb of God. Kapag may so there is mga values, sa tanang mga commodities sa kalibutan, magtaas, magbaba. No? The moment, the moment daw ang imong auto nakatag na iyang price, nga na exalt, no? Ibutan na to. Inana fixed price. The moment daw nga kanang imong i-trade ba, the moment nga imong i-purchase so ang value na magkaubos. Mag-depreciate is ison. Same thing with all the things in life is it is depreciating. Now the moment bago imong cellphone, let's say, no, 30 mil ng cellphone na or 70 ba, the moment na imo nang gigamit igsoon, sa kadlaw, ang value na nagkaubos. Dili na nimo nang makabaligya sa iyang presyo igsoon na original. Ano man ubos na mong value. Kabalo mo kay igsoon ang pagtubos sa Ginoo sa imo, dili niya ipalit sa bulawan sa plata, ingon pa dito, apan ipalit niya sa iyang dugo igsoon. Iyang dugo mismo iyang kinabuhi igsoon na iyang ipalit. Doon ka dito, ingon pa dito, through his sacrifice daw, he opens the doors of prison of sin, where the enemy had long detained us, set us free from everything that has given us to sin, wrong thoughts, wrong desires, addiction, habitual sins, etc. No? Sa una, ulipon ta sa sala. Matay kagawasan, no? How do we say matay kagawasan? No? Nata sa ulipon ta sa sala. Every time makagawad ka sa imong sildo, dito ginapanlong, kay ginalaan anak, dito bilis po yung house ng burning. Dito sa mga ulihayaw, dito sa bisyo ni Padulog. Tingnan na ikson ang pagkaulipon. Apan, pinaki sa dugo ni Ginoong Hesus na mahigawas ka ikson. O sa'yo, ang tao, ingon nga, Pastor, sinto na niya pero pilit na kung mabulian ng bisyo. Bulong ka ikson, pareha na itong istorya sa Elefante ba?
Kabalo mo ito ilipante. Ang ilipante, gamay pa lang siya, tigtan siya, pisik. Sige siya, sa primero pa lang, grabe niya, lumog-lumog. Hila kasi mana siya lumog-lumog. Nasamad-samad na lang yung lubili rin siya kabukto sa pisik. Then after some time, there is a surrender in his mind. So, ingon siya, I will never get away with this group. Ever. But what he didn't know is that he grew. Every day he grew. Nagkadako siya. Wala na din siya ni-try o lugnot Ikson. Pero actually, kung mulugnot siya, ito na yung tungkuan, kayo nung product Ikson. Likod siyang liog. Pero kabalo ba ka asa na ang room Ikson, asa na ang kanina? Wala ka dito sa iyang liog na nasa iyang utok. He always think, Ikson, I will never get away with this room. And he'll never try, Ikson. Ano man? Yun niya, I tried this I tried this before, wala ko na success. Nani rin yun. Nana sa utok ang kuwan. When God frees you, Ikson, sa niya, gibugto sa Ginoo, Ikson, ang imong gapos sa diha set free ka sa Ginoo. Set free po kanya sa pagkaulipon, Ikson. Kasi ulipon tayo nga pa dito, mawala ta sa Egypt, pero sa Egypt na pastor na una. Pagawas na ka sa Egypto, Ikson, brother, nanaka sa Kanaan, nanaka sa promise ni Lord, apan, usay, mabalik-balik pa yung kasi mo na dito sa Egypto, ano man, wala para sa Egypto mo na. Wala pa rin mo, giling nila kaskaway. But I tell you, when you encounter the love of the Lord, Ikson, you're already set free. Pakak na lang na Ikson na pag-ilig sa inyo. Isang may gawas sa mga Ikson. Amen. We are free from sin. Ayun, manunaan na. Okay ako brother, basta simpa ko, kanina mga butana sa kinabuhi, hindi nyo lang mabuyan eh. Bakang sa away Ikson. Because when Jesus Ikson died on the cross, his last word Ikson on the cross is John 19:30. Ikson, ikon siya sa John 19:30. Ikon siya, when Jesus had tasted, it said, it is finished. No? Human nga makatilaw si Jesus sa suka, maingon siya, tapos na unya, bitago siya buong namatay. Kabulok kay Ikson, grabe kayo ang hemban, grabe kayo suka. Ganang dala-dalang sa suka dito sa bukid. Kabulo ba ka naik, ako pastor, si Pasulay ningon siya, kabulo ba ka sa Roman soldiers sa una, ilan itong gigamit bitaw ng pangilong? Spanish kung hanto ng murag, si tawag na to na, kanang, sila murag, espungha, pero ang yung espungha ang gigamit ka na itong sa espungha. Tusuko na nila Ikson, huwag ka ng stick. Pimitin lang nababad sa suka. Huwag mamansayan sila, or ka na, usay tawag na brother, mga siya sila, kutoy lang iilong. Ang kay sintik man na. Patay kagaw, pwede kong buwan na. Ingon si Lord Ikson, ingon si Lord, I thirst. Ako sa tibuhat sa mga alam ko sa Lord Ikson, bilang ni painom, ang ilang gamit dito sa ibang lubo. Inana ka way batasan Ikson, inana ka grabe na yung gagyan sa mga Ginoo. Yan Ginoo, ingon sa it is finished. Isa may, ikaw na pa tilawan pa din na to, hindi na kami tapos na. Pero actually, ang kaning tapos na, pati mas birthday telestay, ang tanan nga butang na iyang ibuhan, Ikson, ang iyang sakripisyo, tapos na. Amen. Dili ka ni pulong Ikson sa kanabitaw, dili ka ni pulong sa kapilbihan na pagpulong sa kadaugan. It is finished. Dili ka ni tungod kay kapoy siya unsa Ikson or napilawan niya grabe kay gamit ang suka. It is finished Ikson. Amen. Complete freedom on the cross. Ikatuloy Ikson, nabutang nagibuhat ni Ginoong Hesus ito sa cross. He took the words of me on the cross and gave me His best in exchange. Romans 5 verse 20 padang giingon sa unan na ay
kanang divine exchange mapapasama ng Romans 5:18 so tingnan siya kusa ang pagpapasala sa usa ka tawo may mahimong hinungdan nga silutan ang tanan apan pinaagi sa matarong mga binubuhat sa usa ka tawo nga luwas ang mag-agol sa kinabuhi ang tanan. Usa ka tawo nga nakasala nini. Si Adan, no? Sa diyang ikaw si Adan igsoon sa prutas sa imo pa dito, the fruit of the knowledge of good and evil, isulod ang sala sa tao igsoon. Pinakit sa sakripisyo sa usa ka tawo sa Ginoong Hesus igsoon, iyang nadawat igsoon ha. Nadawat atong tanan ang kaluwasan. Ay may ingon na nga, di ba? Tao si Lord. Actually, igsoon, dili pwede nga ilansa ang buwan ang Ginoo. Ang kanang kung Diyos sa dili sa pwede ilansa. Pero nga sa tulis kalibutan, fully siya nga Diyos, full po siya nga tao. Kung pasabot, di mo siya nga Diyos, di mo siya nga tao. Amen. Muna yung nature, kaya kung yung bang ingon nga, Eloy, nasa tulis kalibutan, di man siya Diyos, ito, tao man siya. Itong igsoon, Diyos siya, ang tao sa siya. Amen. So, no? Ang first point na to is our position, atong position, dito na sa dito na dito sa cross. Ikaduha igsoon, kanang ang payment igsoon, ang bayad sa sala o ang iyang dugo, magibayad igsoon, o yung ginabuhi gibayad. Ikatuloy igsoon is our identity. No? He gave His best to His Jesus. Wala mo ka-exo dito sa cross. Kanabitong, ingon pa si Isaiah na wala na guys sila kabalo kung sa ilang sa tao ba, kanti, kung sa ano man, because nakadugo, kung sa grabe, dugoon kayo iso ng panitabuha dito sa cross. So, dugoon kayo, wala na sila kailan. Kanabitong, bangas pa na to, saan nila nagpagbangas, bangas ito, ilang kanti sa exo. Kasi grabe pagka sakit kayo sa ibuhat igsoon, it is for our identity. Yung pa dito na himo siya na ulawan igsoon. No, sa kilanta na to dito sa Gibson na the Passion of Christ, no, mura mo siya gabahag dito. Pero ang tali igsoon sa Roman exhibition igsoon, mulay bagba. Kita ng kwari mo. Lato-lato, pinagdara. Kita yung lato-lato, naman ipakaulawan mo ka, bisinutan ka. Buti pa sa buting so, hubog ito tanan. Gisanitize lang sa kwanting, buta, siyempre, dito lang ipakita. Pero sa actual na Roman exhibition exo, kita tanan. Nagkadugo siya, gikan sa ulo, tamang sa iyang lapalapa, exo, bilangka ang iyang kwan, ang iyang bangmas. Grabe kayong sapat, exo. It is sold for our identity. Mayroon ang 2 Corinthians chapter 5 verse 21, God made Christ who never sinned to be an offering for sins so that we could be the right of God through Christ. Walay sala sa Kristo, apan pagka makasala siya sa Diyos, aron kita ang atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkapatawag sa Diyos. Amen. Walay reliyon ng makabuhat na naigsoon. Wala reliyon makaluwas tao. Kaning reliyon na kung saan sitani, dili ka makaluwas tao igsoon. Dili kayo isa kausa, isa ako di ka makaluwas sa ubalin si Kristo lang makaluwas igsoon. Kung may reliyon maingon na anay po diri sa mga, anay po diri sa mga kay maluwas din mo, masampar din mo kalang. Si Jesus lang ang pakamatay sa krus igsoon, kumulugan lang sa mga sala. So, ang versikulo nga itong ibasa, ito yung gikuha ang atong masala. Everything that we have done, gikan sa itong pagkatao, hangtod karon igsoon. Even igsoon, kada mga sala na atong pang buhaton sa future, igsoon, kapila sa yan din, makamatyan sa cross. That fell short of God's standard is when He became the offering for that sin. Tama, sakto ba, Pastor? Asa na kong future na sala? Yung panito igsoon. Mintas tungtong patari yun ta igsoon, matuon.
magsala dito. Grabe standard ni Lord. Matanaw ka sa chick sa babae na murag imong tutukan ka duha. Ano pa dito? Adultery by heart na siya. Inana ka, proper ka, iyang standard igsoon. Kung masubok kang iyong inan nga, buang ka, ang usa ka tawag sa mula na baka nagpatay, inana ang standard sa Ginoo. Wala yung maka-uyo igsoon sa standard sa Ginoo. Gawas mo ikaw, diluwas igsoon sa basa ng Ginoo Jesus. Amen. Buti pasabot ka na ang standard, dili na applicable sa iyo. Yes, because makasala ta, pero ngayon wala na secure na ito ang padulungan igsoon. In exchange, dihatag kayo pagkamatarong, no? You may try with the Lord. Marabag ka na bitaw. Nagsuot kag bago kayo na sige na, brother. Pag-unin mong ipalit, na pagkahuman, na kitain mo nga, badyaw, no? Ngayon na, kay hugaw kistanan, no? Bila na kato-kato, yung laba-laba, di mo siya ginag, baylo, tayo sige na, badyaw. Baylo mo sige na sa badyaw, pag suot mo, katol-katol, pag-yun, ay, nanang may natabog sa prosexo. One-sided, loop-sided exalt. It means exalt. Everything that we have is credited to the Lord. And everything that He has, the blessing, the strength exalt, the hope, credited to us. Amen. So, ano ito? The moment is on that we accept Jesus as the Lord of our lives, yan ato gidawat sa Jesus sa Ginoo maluluwas ng kinabuhi. We absorb the power of the cross. And then when we look at the cross ito, after born again ka, lantaw ta sa cross. Dili na ta lantaw sa cross, tas born again lantaw ta, mo ni simbolo sa mga. Mo ni simbolo nga diin ako na luwas. All the blessing of God become ours. When we live in our entire life, except sa diyan natin ang tuto kinabuli kaya sa Panginoon. Kung tanas ka mga pastor at sopa, masa paghatag sa kinabuli kaya sa Panginoon. Desisyon na exon, ito sa desisyon na pinuli. Decision that will affect your entire life. Di ko kung pinabuli. Sama ito ang nakapagalitod mo ng bangko karoon. Diba, mag-akin mo na si brother kayo. Kawalo man siya nga, dili siya ipalya sa bangko. Ano man, makasupunta na siya si Bugaton. Pero wala kung nag-isa ka, tiil ang bangko iksol, makakin-akin, pagkakanana, dili na, ano man. Magpanugong ka, uy, basit man. Di kayaan mo ani, inana iksong pagsalit sa Ginoo. Kada bitong kasalit ka na ang imong itong future, ang imong past, even ang tanan ng mga worries is secure in the Lord. So, hindi mo kang bago sa Ginoo. I pray so that today we will make that born again ka exalt the Lord. Yung palitod, imong i-reaffirm imong life na sa Ginoo. If you haven't received the Lord soon as your Lord and Savior, then it's the time to sumunod ihatag at kinabuli na sa Ginoo. Wala kang ginawa kung bilihin. So, naguwan na, sabihin ko kung parehas sa inyo, but you will become a family of God. Pero naman, ingat na sister, brother, naguwan, malayan, hindi mo ka giwala ka na sa uban nga, sister, brother, no? Ang karing mga matano to doon, yung tawag lang boards. Pero ang boards, ito, kita na sa brother. No, boards na kailangan, pero brad na sa balik. Kung imo nang tulang tao, mahimo ka pamilya mo, tapos sa iso mo tabi as ito. That's why we don't call it sa sister, brother, no? Yung panila kapatid, kapamilya, so, ang ibitang mo. So, ato ibalik iso, atong review is that, first is that Jesus took my place on the cross.
Ikaduha, igsoon is that He paid the price for my freedom. Amen. Ang freedom ay mong kagawasan, ibayran igsoon. Grabe ka, mahal kayo. Tungod kay ang ibayad niya, dili plata, dili bulawan, dili ang dugo, igsoon. Ikatulo is that Jesus took my words of me on the cross and gave me His best in His sins. Pinakamanilog igsoon, yung ihatag. Ang words na ko, ikuha niya. Amen. Nay panagkampiyon na ito ito sa cross. Dili lang kayo usa-usa ang proseso na ito mo igsoon. Ano na exchange igsoon. Na ito mo dito sa cross. Ano na panagkampiyon igsoon. Ibayluan ng imong kinabuhi sa krasya sa Ginoo. Imong dautan kinabuhi. Ibay mo igsoon dito sa Diyos. Amen. Manindog tayo igsoon as we pray. Listen, so if you haven't made a transaction today, so kung wala pa yung ka naka-decide, so paghatag sa iyong pinagay dito sa Ginoo karon, wala may usa sa wala may pipila so or kita banas may iso naglibog ta kung nakadawa na dito sa Ginoo sa iso is good to ask Him. So it's good to